Hello, good morning mga idol, ma'am and sir. Andito po ako ngayon sa aming barangay Paahon ng Bundok. Ito po yung area ng papunta ng Klapnitan Cave tourist destination. Yan po, ang laki po ng mga kasya niya sa gilid ng kalsada. Medyo masama pang panahon dito sa Bicol kasi may bagyo tayo dito sa Pilipinas, yung Igay. Sa ating sagad kasi hindi po siya dumaan ng Bicol. Salamat po pala sa lahat ng mga suporta sa akin at nagsusurvive sa aking channel, YouTube channel mga idol, ma'am. Sana po ipatuloy nyo po yung aking pagsusubaybay sa aking mga ina-upload na video sa YouTube channel ko. At paki-like naman at paki-share ang aking YouTube. Survive po sa lahat ng mga followers ko at susuporta pa sa mga nanonood. Maraming salamat po sa inyong lahat. Malayo po ito, siguro mga 500 meters along the highway. Papunta po ito sa Klapnitan Cave. Napakatahimik po ng lugar na ito mga idol. Yan, hindi na tayo po ito ng mga turista. Sa next video ko po, doon ako mismo sa location ng mga kuiba para makita yung mga idol. Sa ngayon po kasi punta pa ako ng aking yugan pagbisita. Ayun po mga idol. Ito kayo lagi guide po tayo ng ating Panginoon sa lahat ng panahon mga loves, ma'am and sir. Ayan po. Good morning again. Po yung papunta ng sungkulan na kung saan meron po ditong bukal at sobrang lamig po, lagi parang may yelo siya. Nagkukupra sila kanilang yuga, nagkukupra sila dyan.
po yung bukal. Tawag sa amin isang kulan. Dulas. Patukar pa lang nga ko, pababa ka naman. Lililos ka pag iyo. Ako sang mo dahil SM. Oo. Kuraan na. Simpleng ka. May guno na ito, di ko pa pinapaguno. Hanapin daw, Tibil ba? Hanapin daw. Yan, may nag-iisang tao. Naglalaba. Yan po yung ano, tinatawag naming sumpulan. Yan, napakalamig po niya mga idol. Pakita ko sa yung bungad. Buti na lang walang tao. Malaya tayo mag-video. Hindi nakakahiya. Ayan po mga idol. Kita nyo. Ang ganda po ng lugar na yan. Ay, mga din kasi. Ayan po. Kita nyo ang start ng ating inuwi sa barangay. Paagyaso. Dapat po sa labakan, magkapili. Mahalang tulos yan. Patabagan mo si ano? Si Dio. May trabaho. Yan, ako na po ako sa aking inaalagaan lugan sa bundok. Magalapas ang city ko kasi galakad ako. Wala akong handle. Ano boss? Ay, good morning. Maawin ako sa bundok. Ang nga, ni matukan mo dyan.